Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. It's me, Ed. So, it's been a while na hindi ako nakapag-upload ng video. So, ngayon guys, kasi nga calving season, magka-calf rearer ako ngayon. Nagtulong ako doon sa loob, pero tapos na ako doon kasi dumating nga si Joed. So, ito, mag-feed ako ng calves. Papakita ko sa inyo mga ginagawa ko. Tara! Oh my God! Napakarami ng bagong guya ngayon. Ako lang mag-isa. Parang 11 daw ito ngayon sila na bago. Yan dyan sila. Yan. So, ang gagawin natin, i-feed ko muna yung mga marunong uminom ng gatas. Kasi lalagyan lang yan sila ng feeder. Pagkatapos nun, medyo madali lang sila. Mag-feed naman ako doon sa mga hindi pa medyo marunong. Kasi iti-try natin yan sila hanggang sa marunong na silang pumunta sa feeder. Yung iba, nilabas na ni boss, nilagay niya na sa paddock. Tapos, yung mga bagong ito, yan, natin yan. Bibigyan ng colostrum. Yung mga bagong guya, kailangan na mabigyan talaga sila ng 2.5 to 3 liters ng colostrum. Bali, tinitest yun siya. Merong aparatos doon, ipapakita ko sa inyo mamaya. Itetest natin yung colostrum. Pag good colostrum, nasa 22 average niya, nasa 22 and above, good colostrum siya. So, ibibigay mo sa guya or sa calves mo is 2.5 liters. Pero meron namang poor colostrum, yung medyo mababa yung average niya, like 22 and below. So, medyo maraming gatas na, medyo maraming colostrum yung ibibigay natin sa calves. Para, mas nila, di ba? Tayo, sa tao, kapag bagong panganak yung baby is pinapadede talaga ng nanay kasi yung very first milk na lumalabas sa kanya is yung colostrum na maraming benefits talaga. So, kailangan may bigay din natin yan sa mga guya. So, yung ginagawa kasi niyan is from paddock, yung mga nanganak na nanay ay dinadala doon sa dairy, din ginagatasan. So, kinakatch yun, ina-harvest yun, then nilalagay sa bucket yung colostrum nila para ipagdede dito sa mga bagong guya. Pero before that, mag-feed muna ako nitong mga guya na nandito sa bed pen. So, yan yung mga feeder na ginagamit ko. Yan. Tapos, doon sa drum na yon is yung gatas. Tapos, ilalagay ko lang yung feeder doon sa stand. Yan. Dyan sa stand na yan. Dito sa pen na to, mga bagong na para talagang dalhin ko siya sa feeder, tsaka i-train paano uminom ng gatas. Tapos na ako sa ibang calves. Tapos na ako dyan. At saka doon. So, itong bagong mga bulls na lang yung i-feed ko. Ayan na sila. Unti-unti na silang lumalapit sa feeder. Kanina ayaw nilang lumapit, ngayon lumapit na sila. Unti-unti. Bali, ang gagawin ko, pinainom ko na sila lahat ng gatas dito. Ang gagawin ko, iiwan ko lang yung feeder dyan.
para at least alam nila, mafamiliarize sila na pag naglagay ng feeder, pupunta sila agad sa feeder. So, kailangan lang talaga na may baon kang maraming pasensya sa kanila. Yan. Yung mga calves naman kasi, kapag nagturo ka ng 1, 2, 3, 4, 5 calves na pumunta ng feeder, yung ibang calves is, yan kasi sila, great imitator. So, ginagaya nila yung ginagawa ng mga kasamahan nila. So, kung, like for example, ito, mag-train ka lang ng 5, patayuin mo lang yung ibang mga nakahiga, gagayahin nila yung ginagawa ng mga kasamahan nila. So, yan. Iiwan ko lang yung feeder sa kanila. Yan. Very good na, very good na. Very good, very good, very good. Very good. Yan, kailangan ng tagalaga ng pasensya. Merong isa dito na ayaw pa, pero napainom ko na rin siya ng enough na milk. Iwan ko lang yan dyan. Hito na ako sa mga bagong calves. Ito-tube ko yan sila ganito. Painumin ko sila sa tube. Hindi muna sa feeder. So, ganito muna. I-tube ko sila para panigurado na makakuha talaga sila ng magandang colostrum. Diretso talaga. Kasi kung minsan pag sa feeder, hindi siyan sila kasi yung parang mag-ganon-ganon pa sila. So, hindi sila makakainom ng gatas talaga. Pero pag tube, so panigurado na punta talaga sa tiyan nila. So, yung gagawin ko. Tube ko na sila. But before that, i-check ko muna yung colostrum na nandoon sa shed. If it's a good colostrum or poor colostrum, papakita ko sa inyo. So, yung gagawin ko is ganito. Mayroon na kaming portable refractometer. Ito yung itsura niya. So, bali, ilalagay mo lang yan dyan yung gatas. Dito. Ilalagay mo yan dyan. Tapos, titingnan mo yan dyan sa loob. Yung makikita mo sa loob is kagaya nito. Yan. So, pag ang gatas, meron dyang pag 22 and above siya, meaning, very good siya. Ito siya. Green, excellent siya. So, yung bibigay mo ganyan. Tapos, yung very poor quality ng milk talaga is 20 and below. So, yun, iti-test natin. Ito. Meron ako, hindi ba sa ito yung mga bucket sa ilalim yan. Nandyan, yan. So, yun, may 3 bucket doon. Iti-test natin yung isa-isa. Yan. Ito. Lalagay lang natin yung gatas dyan para matest natin if good quality or not yung gatas natin. Ilagay mo lang yan dyan yung colostrum. Tapos isirado, tsaka this is what you see through the eyepiece is kapag yung level is 22 and above is a good colostrum, and then 22 and below is poor colostrum. Yung bibigay natin gata sa mga guya is 2.5 liters lang kasi good colostrum siya. So guys, bago namin ginawa tong tube feeding ay pina-seminar muna kami ni boss sa isang vet para maturuan kami ng proper positioning at tamang pag-insert ng tube sa calves para hindi kami magkamali. So uunahin ko lang feed yung mga heifer. Ilan ko muna. Bull. Ito heifer. Tinitwist ko siya para walang hangin pumasok. Mamat ko lang yun. Tapos na. Feed ko na lahat ng mga calves and then yung mga bagong calves doon. Natapos ko na rin i-tube. So yung gagawin ko ngayon is yung mga bagong guya na heifer, bibigyan ko nito. Bio Boost. So bali yung nito is parang siguro to sa atin mga Yakult kasi meron itong multi-strain probiotic. Yakult ba? Basta ganoon. So
yung ginagawa nito is ina-assist nito yung kanilang immunity. Kasi, di ba, kinuha natin sila sa kanilang nanay. So, binigyan natin sila ng good colostrum. Aside pa doon, para maging ano pa talaga yung immune system nila, para maging malakas pa talaga is bibigyan natin sila ng ganito. So, yung gagawin natin is, i-click lang natin to sa bunganga nila, sa mouth nila. Ganon. One click lang. Yun. So, mayroon din itong vitamin E. Yan. One paste lang. And I'm done. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. It's 10 o'clock in the morning. Yan. It's break time hanggang 2:30. Aragay ko. What? We don't have milk. Stella, ito yung nag-greet sa amin pagdating sa bahay, yung mga pusa. Magbe-breakfast na tayo and then magluluto, ano pa ba, magkakape, ano pa ba, maglilinis ng bahay, ano, may mga labahin pa ako dito, yan, tapos, magnanap pagtapos na yung mga gagawin ko, magnanap kahit 30 minutes lang. And then, balik mamaya sa trabaho. Very much for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Bye! Oops! What happened? My two girls did not go to school because... Nakadakdan ako ni Mimi. I think that is COVID. So yun guys, bye! Dito pala yung aking mga magagandang anak na hindi pumasok sa school kasi hindi nakaabot ng bus. Bye guys!